samahan nyo kung magbukas ng in-order sa akin ni Mr. na para sa aking bagong cellphone. So, hindi ko pa alam kung anong itsura nung in-order niya sa akin kasi namalayan ko lang, andyan na yan sa doorstep namin itong box na to, at tinanong ko siya kung ano yung in-order niya sa Amazon. Sabi niya para daw sa phone ko. Hindi ko pa alam kung anong itsura nung kanyang, hindi niya naman ako tinanong kasi kung ano yung gusto ko na pang charge. So, lika, samahan niyo ako guys. So, eto, buksan natin siya. Ayan, ang loob niya. So, tanggalin natin ito. Ito. So, ito ang kanyang in-order sa akin. Ayan. Ano sabi dito? 3-in-1 15W fast wireless charger. Mainly charged for iPhone plus iWatch plus Airpods Pro. Sa Airpods pwede din. Okay, sige. Ayan siya. So, ayan. Buksan natin siya. Tapos, meron pa palang kasama yung kanyang stevia powder niya na ginagamit niya sa kanyang coffee. Ayan na. Buksan natin. So, eto, buksan na natin itong aking wireless charger. Meron siya dito para sa cord ng iWatch. So, meron akong cord. Ito, dapat meron kang sariling cord. So, ang mangyayari, so, buksan natin ito. Sorry. So, buksan natin ito. Ayan, i-slide mo lang siya ng ganyan. Tapos, ganyan yung makikita mo dun sa loob. So, ilalagay itong para sa iWatch. Tapos, susundin natin ito kung paano. Ayan. So, pag ganun siya, kailangan unahin mo muna talaga ito. Dapat para maging ganyan siya. Unahin mo muna ito. Tapos, sundin mo lang siya. Ipasok mo siya dito. Siya dyan. So, Diyos mio, Marimar. Itong binili niya na to. So, ayan, kailangan maayos mo siya ng mabuti dito. Dahil malagay mo siya ng maayos dito. Kasi kung hindi siya magkakasya, hindi mo siya masasarado. So, ayan na. So, ilak mo na siya. Ayan. Tapos ito, isarado mo na din ulit. So, ayan na yung mukha niya. Diba guys? Yan. Tapos, isara natin. Ayan, close na natin siya. Ano na
ayan na siya. So, hindi na natin makikita. So, yung dito lang nakalabas, ayan na. So, try natin. So, eto, meron siya connector dito. Ayan, Type-C. Type-C yung kanyang so, meron akong extension dito. Saksak natin. So, yan. Nag-charge na siya. Oh, so, charging na siya. And then, eto, ilagay lang natin siya dyan. Oh. So, it's charging now. Kita nyo ba guys? Nag-charge na siya. Hello! Hello, hello ulit mga kachalap. Ngayon may papakita ko sa inyo ulit. Papakita. Alam mo naman, suspense na suspense yung papakita. Hindi naman ganun ka big deal. Papakita ko lang sa inyo yung binili ni Mr. sa akin na cellphone case. Ayan. Sa Amazon niya to binili. Tapos ito yung screen protector. Kaseko. Ayan. Ito. So, halika, samahan niyo ako. Bubuksan natin. At saka i-try ko din sa aking phone. So, una muna nating bubuksan guys itong aking cellphone case. Hindi ko alam nga kung ano yung in-order niya. So, tingnan natin. Ayan siya. Eto, clear lang. Clear lang yung in-order niya. Ayan. So, tanggalin natin ito. Ayan. So, try natin. Okay. So, ayan siya. Ayan, okay naman. So, ayan, at least clear lang. Nakikita pa rin kung ano yung kulay nung phone ko. Tapos, next is itong screen protector. So, ang brand nito, ito, Kaseko. Kaseko daw, Kaseko. Ayan. Ayan siya. Ano ba to? Ewan ko para saan ito. Wet wipe. Ito, wet wipes daw. May kasama pang wet wipes. So, ito siya. Ano naman ito? Ito, meron pa siyang ganito. Para saan ba to? Ewan ko. Para saan ba to? Para ganyan. Ano ba to? Hindi ko alam guys kung para saan ito. Portable phone holder. Phone holder daw to. Meron pa siyang kasamang phone holder. So, ganyan no. Ganyan ba? Tama ba? Ayan. So, pwede. May phone holder pa pala siya. Ayan. Okay pala. So, eto pala guys, guide lang pala ito. Akala ko naman ito may gamit. Akala ko mailalagay ko after. So, eto na yung kanyang screen protector. So, buksan natin ito. Ayan, buksan natin.
Dust absorber, dust removal sticker. Ito daw, dust absorber naman ito. Ito, dust removal sticker. Dalawang dust removal sticker. Tapos ito, wet wipe. So, kailangan mo munang, ito, may number siya na nakalagay. So, unahin mo muna ito, number 1. So, wet wipes. Unahin mo muna, punasan mo muna ng wet wipes. Tapos, number 2, ito yung cleaning cloth. After mo na gamitin ng wet wipes, ito yung gagamitin mo. Tapos, yung number 3, dust absorber. Number 4, dust removal sticker. Yan, dalawang dust removal sticker. Tapos ito yung pang straighten mo ng tawag na ito, ng ano na nga ito, ng screen protector. Oh my gosh, char. So bago natin lagyan, kailangan muna natin siyang tsorbahin ng linis. Ayan. First time ko maglagay nito, sana naman hindi pumalpak. Ayan. So, kailangan natin linis. Sana ba yan? Lagay natin to. And then, kalagay na natin siya. Ganyan. Tapos, ito yung gamit nito. Ayan. Ayan. Sana nagustuhan nyo guys. Kung gusto nyo rin mag-avail ng ganito, sa Amazon ko lang ito binili. Bye! Thank you for watching!